guys, humanap pa ni Udto, humanatanan. Nanapoy watot nga niabot guys. Okay, kuan na kasal dito sa kuan niya. Pag diri guys, pag na mga kasal, kailangan masipag kang pumila. Kasi, may mga watwat na darating sa'yo. Ito yan sa halo-halo man ni siya. Watwat gani. Pag watwat niya, pansit, na mga ulam tanan, ibutang. May libre juice pa. Laghan kayo ng sudan, guys. What kayo dyan? Patlaga pwede sis. Pero hindi yun mawala ang pansit. Sarap. What? Kain tayo. Magpila lang ka, guys. Umakaw na rin ka. Run, rabbit, run, rabbit. What is this? What?